Hello guys, kamusta kayo? Welcome sa aking channel. Ngayon ituturo ko sa inyo about Angular. Kung anong Angular at kung anong mga dapat nyong i-install para makapag-start kayo makapag-develop ng mga web application using Angular. Pero bago yan, kung bago ka sa aking channel, iniimbitahan mo na kitang i-click ang subscribe button at i-click na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload. So, start na tayo. Let's talk about what is Angular. Angular is a JavaScript framework developed by Google which allows you to create reactive single-page application or SPAs. So, SPA ito yung mga usong website ngayon. So, mapapansin nyo, ito yung mga website na sobrang bilis mag-load. Na halos hindi na nag-refresh yung website na yan. Ang magandang example nito is check natin yung mga website na ginamitan ng Angular. Ang magandang example nito is YouTube. Mapapansin nyo, sobrang bilis mag-load ng website ng YouTube. Kada click nyo, mabilis siya nagre-response or nagre-react. And another good example na website na ginamitan din ng Angular is Netflix. Yan. So mapapansin nyo, sobrang bilis mag-load ng Netflix kasi ginamitan siya ng Angular. Okay, ngayon pag-usapan naman natin yung mga iba't ibang version ng Angular. So, ang first Angular ay ni-release noong 2010. Tinawag itong Angular.js or Angular 1. And then, after that, noong May 2016, ni-release naman nila ang Angular 2. So, from Angular.js, nire-rate nila ito. So, magkaiba na tong Angular.js at Angular 2. And then, on the same year, 2016, release naman nila yung Angular 4. So, in-skip muna nila yung Angular 3 for some certain reasons then. And then, on the next year, November of 2017, na-release na nila ang Angular 5. And up to this year, February 2020, nirelease nila ang latest, ang Angular 9. So, from Angular 2 up to Angular 9, so similar lang yung mga syntax niyan or mga coding niyan. So, yung kung may ginawa kang project gamit ang Angular.js, so hindi mo siya pwedeng update using this new Angular version from Angular 2 up to Angular 9. Kasi magkaiba na sila. Hindi na sila pareho talaga. Yan yung mga version ng Angular. So, pag sinabi rin palang Angular 2 up to Angular 9, pwede nyo nang sabihin is Angular lang. Kahit wala na yung mga version. Just say it Angular. At kapag Angular 1, you can just call it Angular.js. So, merong dalawang terminology sila, Angular.js and Angular. Okay, bago tayo mag-start, kailangan muna na nating install ang mga prerequisite niyang mga tools. So, isa na rito ang Node.js. So,
gawin nyo lang guys, punta lang kayo sa website ng Node.js. Punta nyo itong nodejs.org, and from here i-download nyo yung latest current version ng Node.js. So ang current niya ngayon, itong version 13.11.0. Click nyo lang yan at i-download, or pwede rin kayo pumunta sa download na link. At click nyo itong current, then kung naka Mac OS kayo, click nyo na yung Mac OS. Kung Windows, click nyo lang itong Windows installer, and then select nyo lang yung kung anong version, kung 32-bit or 64-bit kaya. So dahil naka Windows ako, i-click ko lang tong Windows installer. So na-download ko na ito guys. Ito siya. So pagka-download nyo yan, just double click nyo lang, and yan, straightforward naman yan. Click next nyo lang, and then hanggang ma-install nyo siya. So na-install ko lang kasi ito sa aking machine, so hindi ko na siya i-install kasi naka-setup na siya. And then after nyo ma-install ang Node.js, kailangan nyong ma-install ang Angular CLI or command line interface. Itong kailangan nyo to para mas mabilis kayo makapag-create ng mga Angular projects. Itong gagamitin natin, Angular CLI. So kaya pala natin in-install yung Node.js din is para magamit natin yung npm or Node Package Manager. Kasi kailangan natin ng npm para ma-install itong Angular CLI. So ang gagawin nyo lang guys is punta kayo sa inyong, mag-open kayo ng command prompt, and then i-enter nyo lang tong command na to, npm space install space -g space at Angular CLI, tapos enter nyo lang, and then mag-start na siyang mag-install. So sa akin kasi na-install ko na tong Angular CLI, kaya hindi ko na siya gagawin. Okay, ang next nating i-install ay ang Visual Studio Code. Ang Visual Studio Code, ito yung magiging IDE natin para mas mabilis tayo makapag-develop ng mga Angular application. Pwede rin naman kayo gumamit ng ibang IDE like Sublime, or pwede rin Notepad++ para mas madali kung gagamit. Ito ang gagamitin nyo guys, itong Visual Studio Code. So punta lang kayo sa website nito, yung code.visualstudio.com, and then i-download nyo lang dito yung installer ng Visual Studio Code. Kung naka Mac kayo, click nyo lang yung installer ng Mac, and kung naka Windows kayo, click nyo lang din yung installer for Windows. So ako naka 64-bit, so yun ang aking ida-download. So na-download ko na to guys. So okay, ito siya. Double click nyo lang yan, and then accept nyo lang yung license agreement, then click next, and then next. Yan. At click nyo ang install. Dahil na-install ko na to sa aking machine, so hindi ko na muna siya i-install.
open natin ang Visual Studio Code. Yan. Ito ang itsura ng Visual Studio Code. So mamaya pag-usapan natin yung about this Visual Studio Code. Okay, ngayon guys, magkikreate naman tayo ng isang Angular project gamit ang Angular CLI na in-install natin kanina. So, ang gawin nyo lang guys, mag-open kayo ng command prompt. And then, from here, type nyo lang ang ng space new and then yung name ng inyong Angular project. So, papangalanan ko siyang my app. Yan. Then, click nyo na yung enter. And then, pag lumabas to, would you like to add Angular routing? Just click no. Okay lang yan. And then, pag tinanong kayo ng which style sheet format would you like to use? So, gamitin yung arrow keys. Pero, ang pipiliin nyo lang dito muna is yung CSS. Then, click enter. Yan, mag-i-install na yan. Antayin nyo lang matapos. Okay guys, kapag na-encounter nyo itong error na to, so, kasi may naka-install akong Git dito sa aking machine. So, hinahanapan niya ako ng valid email address. So, if ever na may encounter nyo to, ulitin nyo lang ulit yung pag-create ng project. So, type nyo lang is ng skip git space new, then yung name ulit ng inyong application. So, idagdag nyo lang tong skip git na to na command para i-bypass nyo yung pag-create ng email address. So, just click enter para ma-create ulit yung app, yung project. Okay guys, dahil may existing project na ako na-create gamit yung same name na yun na my-app, so nag-error siya. So, ibahin lang natin yung name ng project natin. Tanggalin ko na lang tong dash. And then, click enter. And then, antayin nyo lang guys na makreate yung project na ito. Okay guys, natapos na yung pag-create ng ating project. So, pag nakita nyo na itong packages installed successfully, sabihin okay na yan. Nakapag-create na kayo ng inyong Angular project. So, after nyan, so, para matest natin kung successful ang pag-create at kung successful ang ating installation, type nyo lang, punta kayo sa project na ito. Okay, sa loob ng project nyo, type nyo tong ng serve. So, i-start natin yung local server para ma-run natin tong project na to. Okay.
So, ang ginagawa nito, kinocompile niya yung project natin bago niya i-run sa browser. Yan guys, na-compile niya na successfully. At makikita nyo rito, ginagamit niya tong local port na for 200. So, ang gagawin nyo guys, mag-open tayo ng browser at pupuntahan natin tong link na to, yung localhost for 200. So, mag-open tayo ng browser at dito type natin yung localhost, yan, for 200. Yan. Pag nakita nyo to, ibig sabihin successful ang pag-create nyo ng project. Okay, ngayon guys, gagamitin na natin yung Visual Studio Code. So, i-open nyo lang yung Visual Studio Code na naka-install sa inyong machine. So, ito yung itsura ng Visual Studio Code. So, dito, click nyo na yung open folder. Puntahan natin yung create nating application. So, yung pangalan ng application ko is my app. So, puntahan nyo yan. And then, select folder. Yan. So, sa left side, makikita nyo yung folder structure niya. So, ito yung project structure ng inyong application. So, makikita nyo dyan. So, may mga pre-configured ng mga files na create si Angular para sa project nyo. So, ang mga importanteng components dito or files dito is itong sa loob ng app na folder. Ito makikita, mapapansin nyo meron ditong app.component.css, app.component.html, app.component.spec.ts, app.component.ts. TS is for TypeScript yan guys. And app.module.ts. So, ito yung mga file na create na sa atin ng Angular. So, try natin. So, mapapansin nyo, may lahat, mayroong component na words. So, parang standard niya na yan ni Angular. Nakakailangan lagay ng mga components sa mga pangalan. So, try natin edit tong app component.html na to. So, i-delete lang muna natin. Ayan. Type natin my first Angular application. First Angular application. Then save nyo lang guys. And then kung nagra-run pa rin yung inyong ng serve, so make sure na nagra-run to. And then punta tayo sa browser. Ayun. So pag in-enter nyo yung localhost port 200, ito makikita nyo. Yan, my first Angular application. So, congratulations guys. At nakapag-create na kayo ng inyong first Angular application. So, abangan nyo guys yung mga next video na gagawin ko for Angular. Just make sure to subscribe and click the notification bell para ma-update agad kayo kapag may mga bago akong video about Angular. Thank you guys for watching.